Sarap yung luto mo, ma. Alat. Mamamalatkas! Abay kasi ito. Yaw! Yaw! Ang kulit mo naman, di.
JM. A cup of expertly crafted coffee. What? Oh, I do Global Karaoke TV. Guided stupid.
Yan na tayo. 1 hour na. Konti na lang. Nakapag-Milo morning na ba? Yes, Coach! Milo morning every day! Ang set. Papa! Hindi ka na? Wala ako din. Aba ako din. Wala na, hindi ka na makikita kasi gabi na. Mga ako din. Woo! Oh! Malakas!
Ano ba ka? 214. Parang ano? Favorite ni Papa. Pero kahit sabihin.
Try lang. Walang masamang mag-try. Laging pagod sa trabaho? Baka di na work stress yan. Take a Gabi. Alam mo, nagsi tayo. Ayan, Yun karaoke. Thank you guys sa lahat ng sa lahat ng pumunta at nag-thumbs up. Thank you so much. Maganda po. Kailangan pa bang ako ay tanongin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Na mahal kita at wala nang iba. Basta namo't makikita sa aking mga mata. Kailangan pa ba ako ay lumapit? Ihit sa'yo ang laman ng bibig. Na mahal kita at wala nang iba. Basta namo't makikita sa aking mga mata. Di na kailangan
you so much po. Goodbye. Salamat sa lahat.